Hi guys! I hope you're excited for today's episode because today we're gonna make homemade Revel bars. Gumagawa nga pala kami ng baking videos para sa mga taong gustong matutong mag-bake at para na rin sa mga bakers na gustong sumubok ng mga bagong recipes. So if gusto nyo ang content na to, please like and subscribe. If ready na kayo, this is Fatima and you're tuned in to All Edible. Para sa ating Revel bars, kailangan natin ng 1/4 cup of butter, room temperature or soft butter, next is 4 tablespoons of brown sugar. I-cream lang natin to. So, i-mix natin siya. Pwede kayong gumamit ng whisk or mixer, spoon, fork, or spatula for this. Next is 1 large egg. I-mix lang din natin to. Then, isi-scrape natin yung sides ng bowl. Pag well incorporated na to, pwede na tayong mag-dry ingredients. So, ang gagamitin natin ay 1/2 teaspoon of baking soda. I-mix natin siya ng i-mix hanggang wala ng buo-buong baking soda dun sa mixture natin. Then, we will put our 1/2 cup of flour. Sifted po para at least hindi siya magkaroon ng lumps yung mixture natin. I-mix lang po natin ito ng i-mix hanggang well combined. Next naman po ay ang ating oats. 1 1/2 cup of oats. Rolled oats po yung gamit natin. Huwag po tayong gagamit ng mga yung easy cook na oats. Kasi hindi po natin makukuha yung masarap na crunchy at saka yung magandang crunchiness ng Revel bars natin pag yun po yung ginamit natin. Magiging soggy po kasi yung mixture. So, i-mix lang natin ito ng i-mix hanggang well combined na siya dun sa lahat ng ingredient natin. Next na kakailanganin natin ay baking tray. So, kung gagamit ako ng square tray para dito, nilagyan ko na siya ng parchment paper. Tapos, lagyan din yung parchment paper ng oil or butter para hindi dumikit yung oats dun sa mismong parchment paper. So, gagamit ako ng spoon, isi-spread ko lang siya evenly. So, nasa sa inyo naman kung gusto nyo yung Revel bars nyo, yung medyo makapal yung side ng oat part or yung chocolate yung mas madami. So, if gusto nyo mas manipis siya, mas konti na lang yung ilagay or mas bigger pan yung gamitin. Be sure na na-press down nyo lahat ng spaces para pag na-bake siya, hindi siya yung naghihiwa-hiwalay, hindi siya crumbly. So, this one is 1 1/2 cup of condensed milk and 1/2 cup of chocolate chunks. Or pwede din kayo gumamit ng chocolate chips. Kasi papasok ko lang to sa microwave hanggang melted na siya. So, isi-stir ko siya. Pag smooth na siya, lalagay ko na yung butter.
Tapos dito, pwede kayong mag-add ng nuts. Or pwedeng yung nuts nandun siya sa oatmeal mixture. Sa oats mixture. Pero ako, mas prefer ko yung nuts nandun siya sa chocolate part. So, ako naglagay ako ng walnuts. Pwede kayong maglagay ng almonds, pecan nuts, or if anong prefer nyo. Ako, gumamit ako ng walnuts because I really love walnuts. So, mix ko lang din to. Tapos, isa-set aside lang natin. Yan na yung ating oat mixture. So, nakalagay na siya sa pan. Tapos, ipo-pour natin yung ating chocolate mixture doon sa ating pan. If gusto nyo mas makapal yung chocolate, pwede nyo i-double yung mixture natin para doon. Kung gusto nyo mas makapal yung chocolate. So, ako, tinurn ko lang side by side yung pan para at least even yung chocolate mixture natin. Pati yung mga sides meron. Dun sa excess oats natin, ilalagay natin siya sa taas para makuha natin yung marbling effect ng ating Revel bars. Pero, pwede din na i-cover mo siya ng buo if gusto mo, like, manipis yung oats mo sa baba. Tapos, may chocolate mixture ka. Tapos, meron ka ding oats sa taas. So, parang sandwich siya. Possible din yun. Kumbaga, ito lang yung classic way ng itsura ng Revel bars. I-bake natin to sa loob ng oven, 150 degrees Celsius for 45 minutes. So, after baking, i-cool down na natin ang ating Revel bars. So, gagamit tayo ng wire rack. At ilalagay natin sa taas ang ating Revel bars. So, mga at least 30 minutes yung cool down hanggang sa kaya mo na siyang hawakan. Hindi na siya mainit. Mas okay if i-overnight chilling mo siya before mo siya i-cut para mas madali. So, ako tinitrim ko lang yung mga sides ng ating Revel bars para pag kinat ko siya, perfect yung each sides. Wala yung mga imperfections. Kasi nakuha natin yan dun sa wax paper. Pwede nyo siyang i-cut ng mahahaba, or rectangular, or square. Kung anong shape gusto nyo, pwede din kayong gumamit ng mga cutters, heart, circle. Hindi ko alam kung anong gusto nyo. Pero ako, so classic way tayo, mag-square lang tayo. So, kinat ko siya sa 4, then sa half. So, meron tayong 16 pieces. Nakagawa tayo ng 16 pieces na Revel bars. If hindi pa ito kakainin, pwede siyang i-store sa airtight container. Then, i-ref lang until ready to eat. And if you'll be trying this recipe, please don't forget to post your Instagram story with the hashtag #AllEdibleRevelBar. Kita-kits po tayo ulit sa susunod na episode. This is Fatima, and you're watching All Edible. Trying this recipe, don't forget to post your Instagram story with the #AllEdibleRevel. Sorry. Sana natuwa kayo sa ating quick episode today. Wala pala yung quick, no? If hindi nyo pa napapanood yung last episode namin, which is our banana bread, click nyo yung link sa baba. Bye!